Paano gumawa ng ating YouTube banner or ang ating YouTube art or something background? Kaya, here we go guys! Keep on watching! May nakikita kayong plus. Punta tayo sa plus. And then, hanapin natin yung ating nakasave na, may nasave na tayong pang YouTube banner na galing sa Google na i-download ko na. Ito po siya. Kailangan may nakasave na kayong ganyan. Ayan. And then, kung saan nakikita nyo, mayroon siyang black, parang dark color sa gitna. Yan lang yung makikita pag gamit natin yung mobile. Kaya dyan tayo magpo-focus. Okay. Lagyan natin ng background. Search lang tayo sa PixArt ng plain background o something background na type ninyo. Sa akin gusto ko yung parang may view na maganda, yung mga place na maganda. Kaya ito yung sa akin. And then, download. Ayan, download na siya. And then, i-move muna natin siya sa side. Lagay muna natin siya sa tabi. Kasi maglalagay tayo ng text. Maglalagay tayo ng YouTube name or kung ano yung gusto nyong pangalan ng YouTube nyo, ng channel. Kung anong gusto nyo ilagay. Ayan. Yan sa akin yung pangalan ng bago kong account na ginawa. Tapos, pwede natin palitan ng font. Then, lagay natin siya dyan sa gitna. Pag nagsulat tayo guys ng ating text or maglagay ng ating photo, kailangan make sure na nasa gitna siya, na nasa dark color siya. Kasi pag naglagay tayo mamaya, hindi siya makakrap. Then, palitan natin ng color. Pwede mag-choose ng textures, or gradient. Okay, yan na lang yung pink. Then, lagyan natin ng stroke. Pwede natin i-adjust yung stroke. Pwede natin palitan ng color. Also, yung stroke niya. Ganda, parang mas matingkad kasi yung background natin ay matingkad. Ayan na lang yung blue. Tapos, medyo light lang siya. Okay, and then, maglalagay ako ng pictures. And then, punta tayo sa ating gallery. And then, choose lang tayo ng ating photos. And then, here. Okay. And then, ito. Then, cut out natin siya para yung mukha lang yung makukuha. Yan yung parang scissor. And then, choose person. Pag naka-red na siya, ibig sabihin, kuha na siya lahat. And then, check. And then, i-move natin siya. Pwede din natin lagyan ng border. Ayan. Ayan, adjust nyo yung kung gusto nyo makapal na border or manipis. Then, i-move natin siya dyan sa tabi ng ating pangalan. Ayan. Okay. And then, adjust muna natin yung name. Ay. Okay.
Igitna na lang. Yan. Then, pwede tayo maglagay ng sticker. Mag-search lang kayo ng sticker na gusto nyo. Sa akin, lagyan ko ng subscribe button. Okay, maraming subscribe button. Ito. Hindi ni-move natin siya dyan. Andyan lang sa baba. Since sa YouTube naman tong ating banner, kaya lagyan natin ng YouTube na sticker. Okay. And then, tapos na, i-move na natin ang ating background. Hilahin natin pababa. Hilahin natin left and right. Hanggang dun sa dulo na matatakpan yung kulay gray. Adjust natin. Okay. Then, check and save. Save to your photo gallery. Okay, nakasave na siya. Out na tayo. Now, maglalagay na tayo ng ating ginawa sa ating YouTube account. Okay, punta tayo sa Chrome. Make sure na naka-desktop tayo, guys. Chrome or something, kung ano man yung desktop na gusto nyong gamitin. Ayan. Search natin www.youtube.com. Okay. Nakatagilid na naman ang aking camera. Okay lang yan, guys. Intindihin nyo na lang. Okay, and then, pag nandyan na tayo, i-switch account lang natin yung account na gusto natin lagyan. Yan, ito yung account ko na bagong gawa. And then guys, take note, kailangan naka-desktop lagi ang ating Chrome. Ayan, kasi sa desktop tayo maglalagay. And then, ito na yung aking bagong account na wala pang banner. Ayan, choose your, press lang natin yung ating picture and then YouTube Studio. Punta tayo sa YouTube Studio. And then, ito na yung makikita natin, channel dashboard. And then, scroll up natin. Ayan, dito tayo sa, parang may star-star na channel customization. Ayan, ito yung lalabas. And then, mayroong layout, grading, and basic info. And then, dito tayo sa grading. And then, branding. And then, ayan, ito yung ating profile picture. And then, ito yung ating banner image. Dito tayo sa ating banner image. Then, upload. Choose the banner that we just finished. And then, ito yung bago. Select. And then, ito na siya, guys. Kung nakikita nyo, yung ginawa natin, nasa gitna lang siya. Ito yung viewable on TV. And then, ito yung sa desktop. Yung nasa dalawang right and left. And then, yung nasa middle, yun lang yung ano niya. Yung makikita natin sa phone. Okay. Ayan na, guys. Ayan. Zoom in natin. Ayan. Pag nasa TV, ayan yung makikita. Tapos ito pag sa mobile. Maliit lang siya. Ayan. And then, pag nakaset na, and then set publish. Hintayin lang natin kasi mahina yung internet. Okay. Go to your channel. Check natin.
Charan! Meron na tayong YouTube banner image. Ayan. Ayan siya, guys. Madali lang, di ba? Sana na natuto kayo, guys. At hanggang sa aking susunod na tutorial. See you!